Hi mga ka-Joyaks! Welcome back sa ating channel! Today is March 27 and hindi ko na alam kung pang ilang araw na ito ng community quarantine. Ng ating community quarantine. O, bahala na kayong umintindi doon. No? So, I am actually trying my best to speak in Filipino instead of the usual dialect na ginagamit ko, which is ang Visaya, kasi daw para mas wider yung audience. Sige. And yun, para mas wider yung audience. So, itatry kong itawid, no? Try ko talaga na hindi as much as possible, I'll be using Filipino and English language only. Okay? So, yes, for today's video, nabasa nyo na yung title, di ba? Opo, gagawa po tayo ng ating own version, DIY, do it yourself, or homemade na milk tea. Okay. Okay, intermission yan guys. Andito yung anak ko. Yeah. And sige, okay lang yan. Diba? So, yun na nga po. Sana nga ba tayo? Yun. Gagawa tayo tonight. Yes, tonight po. Gabi na po. And, wala lang. Nag-crave lang ako bigla ng milk tea. Since meron din naman akong ng mga ingredients, so, why not mawa na tayo ng ating own version of green tea? But guys, again, yes, tama po kayo sa nabasa nyo sa title. Ito po ay low carb milk tea. Pero, yes, merong pero. Disclaimer lang po. Kasi po, may mga ibang ingredients akong gagamitin na hindi siya swak para sa mga naglo-low carb diet. Yes. Anyway, no, ngayon, I want to play your puzzles. Okay, you may play puzzles, Kitty. I love it. I am broken puzzles. It's a broken puzzle. Really? Sandali lang po Tamang transition lang po. Tulungan ko na muna itong aking prinsipe. Babalikan ko kayo. And yes, yun na nga po. So, no, going back, as what I've said, may mga ingredients tayo dito hindi swak sa mga na-strict low carb diet. Pero para naman sa mga hindi ganun ka-strict at nagtatry na mag-low carb diet, pwede na rin to, diba? Napakadali lang nito guys, as in. So, yun na nga, simulan na natin. And I am back at nakikita niyo po dito sa harapan ko, andito po yung mga ingredients na gagamitin natin sa paggawa ng ating milk tea. So, isa-isahin ko muna, no? Meron po ako dito almond milk. So, yun nga, kaya sabi ko po kanina, may mga ibang ingredients dito na hindi siya swak sa mga nag-strict low carb diet. Kasi nga, first of all, ito po ay hindi unsweetened. So, original po siya. So, meron po siyang carbohydrates. Pero, mga 5 grams lang naman siya sa isang ganito. And since hindi naman natin uubusin talaga to, so, okay na din yun para sa akin Ewan ko po doon talaga sa mga nag-strict low carb diet. So, okay na sa akin to. No? Sweet. Pero, again, meron pong unsweetened ito. Next naman ay ito. Kung wala kayo nito, wala kayo ng almond milk, pwede naman kayo gumamit ng all-purpose cream. Ito, Alaska. So, nakalagay dito sa kanyang nutrition information. Sorry, again, kasi nga hindi ito. Yan, check yung sa nutrition information nila. Diyan yung makikita kung ilang percent ng carbs, ng cholesterol, and whatever, no? Dito naman, sa nutrition information ng Alaska all-purpose cream, nakalagay dito is, yung carbohydrates niya ay 0.8. May sugar din siya, which is 0.6. But meron siyang fiber na 0.2. So, carbohydrates niya is siguro mga 0.1 na lang. Kasi meron din siya namang fiber na 0.2. So, tama ba yung pag-calculate? Basta, yun na po yun. Basa-basa. Research na lang din po kayo kung hindi talagang mag-low carb diet. So, ito po. Again, kung wala po kayo ng almond milk, non-sweetened, pwede itong all-purpose cream.
Pwede rin yung sa Nestle na all-purpose cream, pwede rin po yun. Kasi low po sila sa carbohydrates. Diba? At para sa akin, bet kung mas stop siguro kung merong ganito, and then ganito. So, why not? Try natin. Malalaman natin yung later, guys. Actually, taste test natin ito kasi nga, first time ko po itong gagawin talaga. Next, meron po tayo dito, chia seeds. So, si chia seeds po, siya yung magsisilbing parang tapioca pearls natin. Oo. So, seeds siya actually, this is actually considered as superfood. Oo. Maganda rin po ito sa weight loss. Ganun. Pero meron din naman siyang, meron siyang pros, meron din po. So, research lang din, no? But if you wish to know more about this, let me know in the comment box below. And para naman magawan ko kayo ng ibang video about chia seeds. Okay? Yun po. By the way, ang ginawa ko po ito sa chia seeds is kumuha po ako ng isang kutsara, ganito. Isang kutsara ng chia seeds. Tapos, meron po akong tubig, and then nilagay ko po doon yung chia seeds, and ito na po siya. Ito na po ang nangyari. So, para siyang naging jelly-ish something. So, ito po ang magiging sago natin. So, diba na po kaya ng sago natin? Superfood ito, guys. Yun. So, chia seeds. And then, itong dalawang tea na to, ang gagamitin ko, pero ang separate sila, guys, ha? So, ito para din sa isa kong lalagyan, and ito naman para din sa isa kong lalagyan. So, check ko lang kung anong lasa nila, kung anong magiging lasa nila, anong magiging outcome ng dalawang tea. Actually, meron akong isang pang green tea. Pinilan ako actually ng aking pinakamamahal, ng aking mahal na asawa. Salamat niya pala sa pag-support sa aking mga pinagkagawa, no? So, binilhan niya ako na green tea. Pero hindi ko pala siya in-open, guys, kasi meron pa naman ito. At saka meron pa ito, eh. Pero ito talaga yung recently iniinom ko. So, next time ito, guys. Okay? So, ito sila. And then, para naman maging matamis siya, kailangan nyo ng sweetener. So, ang gagamitin ng sweetener, guys, ay hindi yung ordinaryong sugar, brown and white sugar. So, you can use equal gold na sweetener, or yung hindi naman kaya, ito yung ginagamit ko, stevia. Mabibili mo sila actually ito sa Mercury Club. So, siguro, kasi ganito yung gagawin ko, may dalawa akong container, isang 500 ml, and then itong isa naman ay 1 liter, 1,000 ml. So, yung si tea, ito, tea ko, dito ko siya gagawin. Tapos, ito naman, green tea ko, ay, dito sa green container. Ayan. So, ganun siya. So, ang gagamitin ko, para sa 1 litro, ewan ko kung 1 liter ba yung magagawa ko yung titignan ko na lang, is 4 na tea bags. And para naman dito sa 500 ml, gagawin kong 2 tea bags ito. For the sweetener, siguro, tsahin ko na lang kung ilang sweetener yung ilalagay ko. Kasi, akong mga measurements tools ay so, tatansyahin ko na lang talaga based sa aking panlasa. So, pwede naman din naman na yun natin yung gagawin yun. Tansya-tansya mo lang, guys. No? So, yun. Kahit muna ito lahat sa baba, and then, gagawin na natin ito. Para kitang-kita, okay lang ba? Ganyan half lang ng face ko makikita. Para kitang-kita niyo kung paano ko talaga siya gagawin. So, kanina, meron na akong tea dito eh. So, konting tubig lang, tapos 4 na tea bags. Konting tubig lang, kasi para naman concentrated talaga yung tea natin. And then, actually yung laman ng tubig dito, singrami lang ng tubig na nilagay ko. Ito yung lagyan ko ng tea cup. So, first things first, you need to soak your tea bags for 2 to 3 minutes. And kanina ko pa ito actually sinusoak eh. And in-explain ko at pinapakita ko sa inyo yung mga ingredients kung meron po akong sinok na tea bags para po sa gagawin din natin. So, saktong init lang ng tubig, no? Para lang talaga maano siya. Okay, so, sasalin na natin yung ating pink tea first. Pink tea first dito sa ating 500 ml na container. Kaya ko to. Perfect. Walang mess. Oh, siya talaga. Nakakalikibaw niya. And then, lagyan na natin yung ating chia seeds. So, chia seeds. So, see guys, ganyan siya. Para siyang sago. Konti-konti lang. Perfect. So, itong natira, doon ko na ilalagay ito sa isa ko pang container yung 1 liter. So, yan. Add ko na yung ating milk. Siguro mga dito. Hanggang dito lang yung milk. Basta aabot lang siya dito. Kasi we need to add water pa rin, guys. Little water, yes. Ayun na nga bang sinasabi ko. Video. Again. Para lang akong naglalaro. Then, yung susunod ay yung
cream. So, as what I said earlier guys, optional lang naman siya. Kung wala kayo ng milk, pwede itong all-purpose cream. Or you can have them both para sa akin. Kasi mas creamy siya. Okay. So, we're going to place our all-purpose cream. Yes. And then, cold water. Ayaw lang punuin para lang ma-shake ko sa nama po. May space para ma-shake. Pasensya po sa ingay, naglalaro po ang aking anak. Yun, naglalaro ng Lego niya. And ayan. So as you can see, parang meron din siyang yoga, di ba? I mean, yeah, yung pearls, parang meron na din siyang pearls. Dahil dun sa chia seeds. Perfect. Perfect guys. So, hindi ko pala siya nilagay ng sweetener. Pero try ko lang muna kasi nga, original naman yung almond milk nilagay ko. So, tansyakin ko na lang. Pag medyo matabang, then I will add the sweetener. But kung hindi naman, carry lang naman. So, I will not add the sweetener na. The All-Star. Blueberry milk tea. Oo. Parang ganun yung amoy niya. Parang, sabagay, yung ginamit natin, di ba? Yung super berry. So, ang amoy ko. Berry na naman. Malamang sa malamang, magiging blueberry or strawberry. Yung amoy. Pasensya ko po. Hindi lang talaga. Lalasahan mo yung gatas, ay yung tea, tsaka yung chia seeds. But I think, mas gusto ko siyang meron sweetener guys. Kasi siguro mga dalawa nito. Okay lang naman, carry lang naman. Mas masarap siguro talaga ito pag malamig. Pero, since mahilig tayo sa 100% na sugar ng milk tea, so, yun. Mix ko lang guys and then try ko ulit kung okay na ba yung lasa sa akin. Pag hindi, I will going to add another half of this stevia. Ganda na natin music. Nandito be? Okay ka na dito? Hi. Hi. Hi baba. Hi. Hi. Okay ka na sa kanila. Hi subscribers. Subscribers. Let's see. I am see the money. Perfect. Ito na yung lasa para sa akin. Kasi gatas na ginamit natin is hindi unsweetened. So, medyo matinis na siyang konti lang naman. And then, meron pa tayong nilagay na all-purpose cream. Tapos, yun, may tatlo tayong nilagay na stevia. So, matamis na talaga siya. Pero hindi yung sobrang tamis niya. Tamang tamis lang guys. So, yun. Tapos na ang aking milk tea. O, diba ang galing? So, gawin na natin yung isa ko pang yung green tea. Diba? So, gawin na natin yun guys. Okay? Alright, so andito na po ang ating isa pang container. This one is the 1,000 ml or 1 liter. So, the same thing yung gagawin natin guys. Una, lalagay natin yung ating tea. Dito naman, ay green tea. So, yung tea natin. Make sure lang natin na hindi siya. Galing. So, ayan yung tea natin. Next, buhos na natin itong chia seeds. Sayang naman yung iba. May natira. Kaya, gamitan natin siya. Pasensya na talaga sa background noise. Naglalaro ko yung aking anak. So, kayahin na lang po. Opo. Next. Yung ating milk. Ito po yung mukha ko. Lima siguro siya. Malaki pa yun. Pagkatapos, yung tubig, you'll add it. Ayan siya. Shake na lang natin. Excited na ako na saan to. But first, tubig yun. Kasi nilalasan ko pa yung unang tina. Yung nainom ko. Flashing. Lasang tubig. Nasa kayo. Ito muna yung guys. Kasi ako lang din naman nag-inom ito. Saka yung pwede sa'yo. Hindi ko kasi na may tito. Ay, perfect. Perfect talaga. Perfect! My gosh! Perfect talaga. Tamang-tama yung... Basta tama siya. Ito, blueberry milk tea. Ito naman, green tea. Milk tea.
masarap to pag malamig. Yun lang masarap. Diba? Meron pang hindi na-mix ng mga. Make sure lang guys na-mix na talaga siya kasi meron pang bubuong ano. Ito, di ba ito? Bubuong pagkatas mo. So, alright, so ito na nga guys, ang aking finished product. So, ito na yung aking super berry milk tea and ang aking green milk tea. So, di ba, ang galing, ang dali-dali lang. So, pwede nyo rin itong gawin sa bahay nyo, lalo na pag meron naman kayong mga nabiling mga ingredients na, check nyo, baka nga meron kayo. And for those naman, no, sa asking kung saan mo nabili yung chia seeds, mabibili nyo siya actually guys, healthy option. So, maraming mga organic chia seeds na nandun. And meron din namang mga groceries and, supermarkets na nagbebenta ng chia seeds. So, check nyo lang dun guys. And, para na kung hindi kayo masyadong nalito, kung siguro masyadong mabilis mga pangyayari, check na lang din yung aking description box para naman sa CD word, yes, kung paano ko ginawa to, yung mga ingredients na ginamit ko. So, yun. And that's it for today. So, again, please don't forget to hit like, share, and subscribe to our channel. And if you wish to have more videos like this, yes, kung gusto nyo pang gumawa pa ng mga video na ganito, ay mag-comment na kayo sa baba. Suggest kayo guys ha. And then, ano pa ba? Click that notification bell para naman po ma-notify kayo sa ating mga future and new upcoming, ano pa dyan tawag dyan, ng mga videos. So, that's it po. Lagay ko muna ito sa fridge para mas malalim, mas masarap siya. So, gawa na din kayo nito and tag nyo na rin yung mga friends nyo. Share nyo na rin sa friends and family nyo kung paano nagawa itong low-carb milk tea. So, yun. Healthy milk tea. So, that's it guys. Thank you so much for watching and I'll see you again sa next video. Ayori! Ayori! Come here, B. Please say goodbye to the viewers. Come here. Bye-bye, viewers. Bye-bye, viewers. Thank you for watching. Thank you for watching. Don't forget to subscribe. Don't forget to subscribe. You say hi to Saling. Hello, Sally. We have our new videos. Video. Hi sa inyo, Ate Jai. Hi sa inyo lahat. Hi sa inyo, Mama Chichi, Kuya Kuchi, Ate Cheska, Ate Ana Kilech, Ate Ningning, Tita Ninang, Ate Justin, Kuya Jericho, Kuya JR, Kuya J-Boy, Kuya JC, Baby Inday, Ate Rit, Simpa, Kuya Casey, and sa lahat po. Ate Aay. You say hi to Ate Aay. Hi. Ate Aay, hi. Hi. You like it? Lolo, Lola, Hi, Lolo, Lola. Titos, Titos, Tito Kiko, Tito Dax, Tito Dax. Tito Tambo, Tito Nicolay, Tito Dako, Tito Nicolay. and Papa. Hi, Papa. Auntie. Auntie. Ingat. Ingat. See you soon. You. Love you. Love you. Flying kiss to everyone. Thank you. Thank you. See you next time. Right on. Signing off. Signing off. Signing Oh, off. you covered ayun the camera. Cover. The camera. Okay.